So kung first time mo manonood dito sa channel na to, I'm Niza Gueco. Tong channel na to is about freelancing. So naglalabas tayo ng videos for newbie freelancers para makapag-start sila ng freelancing from scratch. Kung interested ka mapanood yung iba sa video series na to, so ito yung freelancing mini series. Kung interested ka mapanood yung ibang videos, tingnan mo sa description sa baba yung link ng playlist. Tapos, tingnan mo dun. Start mo dun sa umpisa. Nandun lahat ng magiging videos natin at saka yung mga past videos na. Thank you! Hi! So, today, para sa video na to, pag-usapan natin kung saan ako kumukuha, saan and paano ako kumukuha ng clients as a Filipino freelancer. Gusto ko lang iparating, syempre, doon sa mga nagsisimulang freelancers, hindi lang Upwork, hindi lang GoLands, hindi lang yung mga job marketplaces ang mga pwede mo yung pagkuhaan ng clients, okay? So, marami pa tayong pwede yung pagkuhaan ng clients. So, kaya ko sinasuggest sa inyo na from the start na dapat alam nyo kung ano yung skills na i-offer nyo at alam nyo yung target client nyo. Kasi, kapag alam nyo na yan, madali na lang hanapin kung nasaan sila eh. So, hindi ka masastock na nag-aantay ng job post sa Upwork, sa mga marketplace, ganun. So, ikaw na mismo naghahanap or ikaw na mismo nilalapitan ng clients. Una-una, syempre, yung mga Upwork, yung mga job marketplace, dun ako nakakahanap ng mga clients. Syempre, kung may magpo-post, tapos usually kasi madaling araw, meron akong parang 30 minutes or so na sumisilip sa madaling araw sa Upwork. Hindi naman ako araw-araw nag-a-apply. Kapag meron lang akong talagang gusto na ano, na job post, like kung ano sinabi ko dati na VA siya sa VA siya ng writer, tapos talagang gusto ko yung job, nag-apply ako. So, hindi ako kasi actively naghahanap ng clients. So, hindi ako actively nag-a-apply. So, pero isa yung, ito yung number one na puntahan ko pag kailangan ko maghanap ng work. So, dun sa mga job marketplaces. Number two, LinkedIn. So, meron din ako nakaset na hour per week na yung pagkain. So, meron ako nakaset na hours per week sa work week ko na meron akong time sa LinkedIn na magfa-follow ng mga ano, tsaka magko-connect dun sa mga target clients ko. For example, target client ko, yung mga course makers, for example. Sa LinkedIn, every week, nagdadagdag ako ng 5, 10, or kung ilan ng mga kinokonektan ko. So, not necessarily magkoconnect ako, kakausapin ko na sila at o-offeran ko ngayon. Pero at least, pag tinanggap nila ngayon yung connection request ko, nandun na ako sa circle niya. So, nag-exist na ako. Di man niya ako kilala, di man niya ako nakakausap, nandun na ako dun sa sphere niya, diba? So, make sure lang mag-spend kayo ng time kumonek dun sa mga clients nyo or yun sa mga fina-follow ng clients nyo na gusto nyong client. Yun. So, make sure lang na every week meron kayong dinadagdag sa LinkedIn. Tapos, eventually, kapag na-nurture nyo na na madalas na na kayong nakikita or nakikita niya yung mga pinopost nyo dun sa LinkedIn, by the time na i-approach mo sila, kilala ka na nila. Much better kesa dun sa kaka-connect mo pa lang, nag-pitch ka na agad ng services mo, di ba? So, medyo turn off yun. So, mas maganda na spend time ka na every week, ganyan, magdagdag ng connections, ganyan. Tapos, kapag sa tingin mo, hinug na, dun, mag-pitch ka ng client mo dun. Facebook groups. So, hindi ako, nulit ko, hindi ako sa freelancing groups kumukuha ng jobs. Doon ako sa Facebook groups ng clients. So,
kung kunwari, nag-start ako na as a freelancer na ebook writer, hindi ako sa freelancing groups nagtambay. Nagtambay ako sa ebook nagtambay ako dun sa mga ebook publishers na group. Kasi nandun yung clients ko eh. So, dun ako maglalagay. So, dun ako nakakakuha ng clients. Kasi hindi naman sila tatambay sa freelancing groups eh. Sa freelancing groups, ang mga nakatambay dyan, mga fellow freelancers mo lang. Or yung mga agencies na naghahanap ng i-outsource, pag-outsourcean nila. So, kung support ang kailangan mo, sige, doon ka sa freelancing groups. Pero kung client, doon ka sa tambayan nila. Kung saan sila nakatambay, doon ka maghanap ng client. Doon ka mag-nurture, doon ka manligaw, doon ka maghanap. So, yun, hanapin mo. Madali lang kasi kapag alam mo na kung ano yung, sino yung client mo, yung, madali na lang malaman kung saan sila nakatambay. So, hanapin mo yung mga groups na yun, tapos doon ka tumambay. Number 4, nakakuha ko dun sa vlog ko. Sa ngayon, hindi siya updated kasi inaayos ko siya, nag-migrate ako. Nag-rebrand kasi ako. Nagpalit ako ng niche sa writing. So, inaayos ko yung website ko ngayon. Pero, dati, dahil regular naman ako nag-post ng vlog or nag-update ng vlog, nag-share ng vlog sa mga kung saan-saan. Ayun, so sa Pinterest, sa Instagram, so kung saan-saan ako nag-share. Tapos may mga clients naman na nagtatanong at saka dun sa contact page dun sa ano, sa website. May mga clients ako nakukuha dun. Tapos number 5, yung pinaka go-to ko pag para sa mga premium clients talaga is yung cold pitching. Yung talagang i-email mo sila or lalapitan mo sila sa LinkedIn or basta yung talagang i-approach mo sila. Pero hindi yun pwede yung basta approach na approach ka na lang. Syempre, kailangan yung sasabihin mo targeted talaga sa kanila tapos ma-feel nila na nagki-care ka, ma-feel nila na talagang para sa akin itong email na to at talagang pinag-aralan niya yung website ko, alam niyang ito yung kulang ko, alam niyang hindi updated yung blog ko, or alam niyang ito yung mga topics ng blog ko, alam niyang ito yung kailangan ng blog ko, ganun. So, you have to connect. Kailangan makakonnect ka muna sa kanya bago ka mag-cold pitch. Hindi pwede yung kakakilala mo pa lang or hindi kanya kilala tapos biglang cold pitch na. So, yun. Pero usually kasi pag nag-cold pitch, yun yung talagang premium clients. Na hindi siya, sobrang mas malaki siya kaysa dun sa mga nasa job marketplaces. Or dun sa iba. So, eventually siguro goal din talaga natin na nyo. Sabi ko sa inyo na pwede yung goal yun na eventually kumuha ng premium clients through cold pitching. Pero kasi kailangan yun, yung talaga may experience ka na, may website ka na, may portfolio ka na, para meron kang ililink. Pag kunwari nag-pitch ka sa kanila, oh, eto, dito, look at my past work here, or look at my blog, ganun. So, kung wala pang experience, start muna tayo sa job marketplaces or sa Facebook. Yun. So, yun. Doon ako sa limang yun kumukuha ng clients. Tapos, ang maganda kasi sa ganyan, ang maganda sa freelancing kasi pag maayos kang maging katrabaho ng client, dadating yung time na hindi ka na nag-apply. So, na-mention ko kanina na hindi ako actively nag-apply. Kasi parang nagpatong-patong na. Parang may mga clients ako na bumabalik. May clients ako na regular na nandyan sila. So, parang kahit na hindi ako 40 hours magtrabaho, yung kinikita ko parang malaki pa dun sa kung mag-40 ako dahil balik ng balik or nagbabalik weekly or babalik monthly yung clients. Tapos, meron ding nare-refer ng clients. So, yun yung aim natin. Magkaroon tayo ng parang steady stream of clients na hindi na tayo actively working, ay actively applying. Diba? So, yun. Yun yung ways ko makahanap ng client. Ayun yun yung ways ko humahanap pag kailangan ko humanap. Pero mostly, ang aim natin is magkaroon ng referrals din. So, ayusin nyo lang yung trabaho nyo kahit gaano kaliit yung trabaho,
kahit gaano kalit yung bayad, kahit gaano kaiksi yung trabaho, bigay natin yung 100% natin. Kasi you'll never know, baka maging full-time yung client na yan, baka maging regular client yan, or baka mag-refer siya. So, yan. Sana nakatulong. I-tweak nyo na lang yung limang to na sinabi ko para maging swak siya dun sa niche na isa-service niya.